Magandang umaga mga bata, kamusta ang inyong naging tulog? Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin Ang paggamit ng mas mong pangalan at panghalip sa pagkikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon. Handa na ba kayo? Sa araling ito, may pamamalas mo ang kakayahan at pagkamatatas mo sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan karanasan at damdami. Pagkatapos ng araling ito ay inaasahang natutukoy ang pangalan at panghalip. Nagagamit ng wasto ang mga pangalan at panghalip sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon. Nasusunod ang mga panunto ng pangkaligtasan at pangkalusugan na gumamit ng mga pangalan at panghalip. Ngayon ay suriin natin ang mga salitang nasa table. Katulad ng Miss Adidas, Bruno, Robinson, Sampagita Festival, Guru, Sapatos, Aso, Pamilihan, at Pista. Ano ang tawag natin sa mga salitang ito? Ano ang tawag sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ano ang dalawang uri ng pangalan? Mahuhusay mga bata, hama ang inyong sagot. Ang tawag natin sa mga salitang Miss Reyes, Adidas, Bruno, Robinson, sa Pagita Festival, Kuro, Sapatos, Aso, pamilihan at pista ay mga ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. At ang tawag natin dyan ay pangalan. At ang dalawang uri ng pangalan ay ang pantangi at pambalana. Ang pantangi, ito mutukoy sa ngalan o tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, buok at pangyayari. Samantalang ang pambalana E ay pangkalahatang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ngayon ay susupukin ko ang inyong kaalaman. Para sa gawain isa, isulat ang piti kung pantangi at pibi kung pampalana ang sumusunod na pangalan. Isulat ang sagot sa chat box. Bibigyan ko kayo ng dalawang minuto upang ito ay sagutan. Atin na itong sagutan. Para sa unang bilang, ang Pilipinas ay tama, pantangi. Kaya ang sagot ninyo dapat ay PT. At para sa pangalawang bilang, ang sagot ay PB. Para sa ikatlo ay PD. Para sa pang-apat, doktor, ang sagot ay PB. At para sa pang-lima, ang sagot ay PB. Pang-anin, ang sagot ay PB pa rin. Para sa pang-pito, ang sagot ay PT dahil ito ay pangalang pantangi. Ang Wuhan, China ay pangalang pantangi. Kaya dapat ang sagot ninyo ay PT. Para, pangsyam, para sa pangsyam, gamot, ang sagot ay PT. Dahil ito ay pampalana. At para sa ikasampu, pampublikong pagamutan. Ang sagot ay PT. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot? Upang higit pang mapaundad ang inyong kaalaman sa ating leksyon, ay gawin ninyo ang ikalawang gawain. Basahin ang bawat pangungusap. Piliin ang angkot na sagot sa kahon. Isulat itong muli sa ating chat box. Handa na ba kayo? Narito na ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay pangalan. Ito ay bahagi ng pananalita o lipon ng mga salita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ikalawang bilang. Ang sagot ay pantangi. Ito ay tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari at nagsisimula ito sa malaking letra. At para sa ikatlong bilang, ang sagot ay pambala na. Ito ay ditiyak na ng ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari at ito ay nagsisimula sa maliit na letra. At para sa pang-apat, ang sagot ay panghalip. Ito ay bahagi ng pananalita na panghalili o pamalit sa ngalan ng tao, bagay, hayop, buok at pangyayari. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot? Kung gayon ay pinawati ko kayo. Gusto niyo pa ba ng isa pang pagsasanay? Halika na at gawin natin ang gawain paglo. Pasahin ang pangungusap sa ibaba. Maari mo ring gawitin sa tono ng may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Pagkatapos umawit o mabasa ang dalawang pangungusap, Punan ang talahan na yan. Ilagay sa tamang kolom ang bawat pangalan at panghalit. Isulat ito sa inyong sagot ang papel at mamaya ay tatawag ako ng mga matang sasagot. Handa na ba kayo? Handa na ba kayong sagutan ang gawain tagto? Para sa pantangi o tanging ngalan ng tao, bagay, halap at lugar, eh naririto ang mga salita. ten pen flower shop, Alin At para sa pambalana o pangkalatang ngala ng tao, bagay haluk, sugar at pangyayari, naririto ang mga salita. Ina, anak, bulaklak, doktor, face shield, face mask, kaarawan. At para sa mga bagay na nahawakan o nakikita o tinatawag nating konkreto o tahas, ay ang mga salitang bulaklak, face shield, face mask, ina, anak, at doktor. At para sa kaisipan o idea o tinatawag na hindi kumkreto o basal ay ang salitang natuwa. At para sa dami o pangkat ng uri ng tao bagay halo o tinatawag na tinlansakan, ang mga salita ay ang mga sumusunod. Kumpol ng bulaklak, kumpol na rambutan, buwik ng saging. At ang salitang dinamit pang halibis sa pangalan ay ang salitang niya na tinatawag natin panghalip upang higit pang rin ang inyong kakayahan sa ating leksyon, ay gawin natin ulit ang gawain apat. Basahin ang mga pangungusap sa ibaba. Pilugan ang mga pangalan simuno sa unang pangungusap at ikahon ang mga salitang ginamit panghalil o pamalit sa pangalan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ngayon ay basahin at sagutan natin ang mga sumusunod. Para sa unang bilang, sa letrang A, si Penpen ay maalalahan ng bata. Ano ang ginamit na pangalan o simuno sa pangusap? Tama, ang sagot ay Penpen. At para sa letrang B, siya ay maalala maalalahan ng bata. Ano ang ginamit na salita na pangmalit sa pangalan ni Penpen? Mahusay, ang ginamit na salita na pamalit sa pangalan ni Pempeng ay ang panghalip na siya. Para sa ikalawa, letrang A. Si Allen Root at Pempeng ay mag-ina. Ang singuno o pangalan na ginamit ay Pempeng at Allen Root. At para sa letrang B, sila ay mag-ina. Ano ang salitang ginamit pamalit sa pangalan ni Pempeng at Allen Root? Tama. Ang salitang ginamit na pamalit sa pangalan ni Aling Ruth at ni Pen Pen ay ang panghalip na sila. Pangatlo, si David ni Aling Ruth kay Pen Pen na natutuwa siya. Ang mga salita o simula na ginamit sa pangungusap ay si Pen Pen at si Aling Ruth. At para sa letrang B, ako ay natutuwa at naalala mo ang aking kaarawan, sabi ni Aling Ruth. At ang mga salitang ginamit na pamalit sa pangalan ni Pen Pen at Aling Ruth ay ako mo, no. nakuha ni ba lahat ang tamang sagot? Para sa pang-apat na bilang. Sa letrang A, kinausap ni Aling Ruth si Pempe na dapat mag-alcohol, magsuot ng face at face Ano ang mga pangalan na ginamit? Tama, Aling Ruth, Pempe. At para sa letrang B, ikaw at ako ay kailangan mag-alkohol, magsuot ng face mask at face shield. Ang mga salitang ginamit pang halili sa pangalan ni Aling Ruth at Pempen ay Ikaw at ako. At para sa pangima, sinabi ni Aling Ruth kay Pempen na dapat ay kumain ng ramutan at saging. Ang mga salita o pangalan na ginamit ay Aling Ruth at Pempen. At para sa letrang D tayo ay kumain ng rambutan at saging. Ang ginamit na panghalili o pamalit sa pangalan ni Aling Ruth at Tenten ay ang panghalip na tayo. Ngayon ay talakayan natin ang ating aralin batay sa mga pagsasanay na inyong sinagutan. Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. At ito ay may iba't ibang uri. Una, pantani, pangalawa, pambalana, kongkreto o tahas, di kongkreto o basal at mansangkan. Ang pantang ay tanging ngalan ng tao, bagay, hayop, puok at pangyayari at ito ay nagsitimula sa malaking letra. Samantala ang pambalana ay pangkahalahatang ngalan ng tao, bagay, hayop, puok at pangyayari. Ang kongkreto o tahas naman ay mga bagay na nakikita o nahahawakan. Ang di o basal ay kaisipan o ideya. Hindi ito nahahawakan ngunit nararamdaman. saan ito ay pangkat ng isang uri ng tao o bagay na intindihan ba mga bata? Talakayan naman natin ngayon ang panghalip. Ano ba ang panghalip? Ang panghalip ay mga salitang inihahalili o pamalit sa pangalan. Meron itong panauhan at kailanan. Para sa panauhan sa unang taong nagsasalita, ang halimbawa ng mga panghalip na ginagamit ay ako, ko, at akin. Sa ikalawa o para sa taong pinakausap, ang mga ginagamit na panghalip ay ikaw, ka, mo, at iyo. At para sa ikatlo o para sa taong pinag-uusapan, ang halimbawa ng mga panghalip ay siya, niya, at kanya. Ngayon ay dumako tayo sa kailanan ng panghalip. Meron tong isahan, dalawahan, maramihan. Para sa isahan, ang mga ginagamit ng mga panghalip ay amin, atin, natin, kami, namin. At para sa dalawahan, ang mga panghalip na ginagamit ay kayo, ninyo, inyo. At para sa maramihan, ang mga ginagamit na panghalip ay kanila, sila, nila kung inyong pagpansinin ang mga kailangan ito ay naaayon sa panauhan ng panghangit. Naiintindihan niyo ba mga bata? Ngayong naiintindihan niyo na kung ano ang pangalan ng panghalo, tayo ay dumako na sa ating mga pagsasanay. At para sa ating pagsasanay, ay awitin muna natin ang ako, ikaw, tayo, isang komunidad kaya nyo ba itong awitin ngayon ay sabayan niyo oh, oh. ako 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 ako'y isang komun ni dadako ako ako ako'y isang komun ni dadako ako ako ako'y isang komun ni dadako isang komun ni la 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 sumaya sa'yo at lumindakin kinda sumaya sa'yo katulad ng dagat Sumayaw-sayaw at umindak-indak. Sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ikaw, ikay isang komunidad. Ikaw, ikaw, ikay isang komunidad. Ikaw, ikaw. Ika'y isang komunidad, ikaw, ika'y isang komunidad. La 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 la, sumaya sayaw at umindak indak. Sumaya sayo katulad ng dagat Sumaya sayo at dumating da Sumaya sayo katulad ng dagat Tayo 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 isang komunidad tayo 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 isang komunidad tayo tayo Tayo'y isang komunidad, tayo'y isang komunidad. La, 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 sumayang sayaw at huminda-kinda. Sumayang sayaw katulad ng dagat. Sumayang sayaw at huminda-kinda. Sumayang sayaw katulad ng dagat. Ako, ikaw, tayo'y isang komunidad. Ako, ikaw. Tayo'y isang komunidad ako, ikaw. Tayo'y isang komunidad ako, ikaw. Tayo'y isang komunidad. La, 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 la. Sumaya sa'yo at umindak indak. Sumaya sa'yo katulad ng dagat. Sumayaw sa'yo at umindak indak Sumayaw sa'yo katulad ng dagat Nagustuhan niyo ba ang ating awit, mga bata? Batay sa ating inawit ay masasagutan niyo na marahil ang mga katanungan. Para sa unang bilang, sino ang tinuturing na komunidad? Ikalawa, ano ang tawag natin sa bahaging ito ng pananalita? Anong bahagi ng pananalita ang komunidad? Ano ang bahagi mo sa iyong komunidad? Simulan niyo na ang pagsagot. Ngayon ay na natin ang unang bilang. Sino raw ang tinuturing na komunidad? Tama! Ang sagot ay ako, ikaw, tayo. Para sa ikalawang katanungan, ano ang tawag natin sa bahaging ito ng pananalita? Magaling, ang tawag natin sa salitang ako, ikaw, tayo ay mga panghalip. Pangatlo, anong bahagi ng pananalita ang komunidad? Magaling, ang komunidad ay tinatawag natin pangalan. Ano naman ang bahagi mo sa iyong komunidad? Mahusay mga bata, nakuha ninyo ang tamang sagot. Binabati ko kayo. Para sa susunod nating pagsasanay, ay basahin ninyong mabuti ang isang tula tungkol sa COVID-19. At pagkatapos ay sagutan ang mga sumusunod na tanong at isulat ito sa inyong sagutang papel. Humanda na at bibigyan ko kayo ng limang minuto upang ito ay sagutan. Sagutan na natin ang mga sumusunod na katanungan. Ano ang nakabigla at nakapagpabahala sa mundo? Magaling! Ang nakapagpabahala at, at nakabigla sa buong mundo ay ang pandemya COVID-19 na nagmula sa Wuhan, China. Para sa ikalawang bilang, ano ang mga sintomas ng sakit ng COVID-19? Mahusay! Ang mga sintomas ng sakit ng COVID-19 ay ang ubo, sipon, lagnat, at hirap sa pag-inya. Tatlo, naiisa-isa mo ba ang mga panunto ng pangkalusugan na ginagawa mo at ng iyong pamilya upang hindi kayo dapuan o mahawaan ng COVID-19? Magaling. Ang mga panunto ng pangkalusugan dapat ay, una, maghugas ng kamay o maghugas ng alkohol. Palagi. Ang magsuot ng face mask at face shield. At pangatlo, iwasan ang mararaming tao o pagtitipon. Ikaapat, ano-ano ang mga ginamit na pangalan at pangalip? Sabi ay isulat ito sa ating table. Para sa pangalan, ano ang mga ginamit? Mahuhusay. Ito ay ang COVID-19, Wuhan, China, pandemya, buong mundo. At ang mga ginamit na panghalip naman ay ako, ikaw, tayo. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot? Kung gayon ay binabati ko kayo. Para sa ating karagdagang gawain F, tukuyin ang mga pang panghalik na ginamit sa bawat pangusap. Isulat ang sagot sa sagotang papel. Bibigyan ko kayo ulit ng dalawang minuto. Sagutan na natin ang karagdagang gawain sa F. Sa unang bilang, ako'y kumakain ng sustansyang pagkain. Ang ginamit na panghalip ay ako. Ikalawang bilang, doon sa tabing dagat kami namamasyal ang aking kaibigan. Ano ang ginamit na mga panghalip? Tama, kami at akin. Para sa ikatlo, tayong lahat ay may pananagutan sa pag-unod ng bansa. Ang ginamit na panghalip ay tayong ikaapat. Sila ng mga frontliners ay tinuturing na bayani sa ating panahon. Ang panghalip na ginamit ay sila. Sa panglima naman sa aming barangay ay mapit na pinatutupad ang social distancing. Ang ginamit ng panghalip ay amin. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot? Sagutan na natin ang karagdagang gawa at Ito ay patay sa ating gawain sa karagdagang gawain F. E. Sa ating table ay makapansin ninyo na meron panauhan at kailangan ng pangalim. Ang sagot natin sa una, sa una o taon ng sasalita at ito ay nabibilang sa panauhang isaan, ako, tayo, kami, amin at akin. Para sa ikalawa o taong kinakausap, makapansin ninyo ay wala tayong sagot dahil ang Halimbawa ng mga panghalip na ginagamit niya ay ikaw, mo, iyo, ka, at iba pa. Ikatlo, taong pinag-uusapan. Ang ginamit ng panghalip ay sila at ito ay nabibilang sa panauhang maramihan. Para sa ating paglalahat, ano ang pangalan? Ano ang mga uri ng pangalan? Ano ang tawag sa salitang inihahalili o pinapalit sa pangalan? ano-ano ang kailanan at panauhan ng panghalip? At para sa ating pagbunilay, bilang mag-aaral, paano ka makatutugong upang di na kumalat ang COVID-19? Para sa huling bahagi ng ating show, ay sagutan ninyo ang ating pagtataya. Kami ang na pangalan at panghalip upang mabuo ang ginawang pang pangaral ng ama sa kanyang mga anak. Piliin sa kahon sa ibaba ang mga salitang bubuo sa dila ng pagpapayo ni Mang Arno. Handa na ba kayo? Ibigyan ko kayo ng limang minuto upang ito ay sagutan. Narito ang inyong pupunan ng mga wasong pangalan at panalit. Basahin itong mabuti upang makuha ninyo ang tamang sagot. narito ang kasagutan sa ating pagtataya. Mga anak, laganap ngayon ang sakit na COVID-19. Ipinaaalala sa ating na dapat tayong mag -ingat. Ang paghuhugas ng kamay o paggamit ng alkohol, pagsusot ng face mask at face shield ay dapat nating ugaliin. Palakasin ang resistensya ng ating katawan, kumain ng sustansyang pagkain, mag-ehersisyo at iwasan ang pagpupuyat. Makinig kayo sa amin ng inyong ina upang hindi tayo makahawa o magkasakit na sa ating mga kamay ang ating kaligtasan. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot mga bata? Kung gayon ay pinabati ko kayo. Para sa inyong takdang aralin, gamit ang pangalan at panghalip, sumulat ng isang maiglitis slogan sa inyong FB page tungkol sa COVID-19. Itag ang inyong turo. Maraming salamat sa pakikinig. Ingat kayo palagi. Paalam mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita.